Sila bisa may Emily taagihan. Emily. Yung pagsiko tangan mo bisa may Emily teacher ba nila. Di mo sa may PCI bank. Ano na siya din mo. Sabihin mo, pagdigdi sa may Crown Hotel, mas marami sa kagihan. Wala ang ano ka, Magbaliw ka. sa Crown Hotel, sa may South Star Drive. Sa may South Star Drive. Nilay ng paagi yung 5:30. Ay, yun. Anong oras na? Mas stress naman. Babawasan na ang peso sa tatlo ba? Nagkakong peso din yung nagpasay-pasay. Babawasan na baka nang magkano may na peso. Sa may South Star? Okay. Okay, sige.